Dahil nagmamadali tayo ngayon, magigisa lang tayo ng corned beef na may patatas. So una, hiwain muna natin ang bawang at sibuyas. Nagbalat na din pala ako ng 3 patatas and then hiniwa ko lang siya into cubes. Yun lang yung kailangan natin and syempre hindi mawawala ang corned beef. Dito, Delimundo yung ginamit ko. Painitin natin ng kawali, maglagay ng mantika, saka igisa ang bawang at sibuyas. Then, i-add na natin yung corned beef and halu-haluin lang natin hanggang sa matunaw yung mga namuong-muong mantika. Lutuin natin ng konti and then, saka natin idagdag yung patatas. Pinakuluan ko pala ng saglit yung patatas para hindi siya matigas pag hinalo sa corned beef. And ayan, meron na tayong ginisang corned beef na may patatas. Happy eating! Please like and follow.